siya. Ayan. Saka may lettuce din ako guys. Saka spinach. Ayan, cherry tomato. Ang dami-daming gulay mo. Ayan. May carrots tayo. Cucumber. Ang laki naman. Wow. Super choy. Ayan, nayupak again. Ayan guys, yung aking mga gulay na deliver today. Ayan. Ito ang masarap. Pochoy. Saka ito. Ayan guys, ang aking mga gulay for today. Dami-dami tanaw. Ang dami-dami tanaw. Mga gulay. Ayan, thank you so much sa aking mga gulay ngayon na dumating. Mayaman sa gulay guys, no?
pork chop. Ay, hindi na makita. Nag-ano siya, nag-ambon. Ayan.